Ito siya guys, oh, yung kanyang ano, pero para siyang plastic. Hindi siya yung parang carpet na cloth. Ito, para siyang plastic. Ganito po ang lumabas. Nagwa 100 guys! Ayan, meron kaming 65 na cards. Ayan. Hey everyone! Welcome back to another vlog! Galing po kaming Urdaneta. Sobrang dami ng tao guys. Yan, hindi natin masasabi na may pandemic. Di rin natin masasabing naghihirap ang Pilipino. Madami ang may bonus yung araw na to. Pumunta na naman kami doon kasi nga may tutuloy sana ako sa BIR. Pero next year ko na talaga siya matatapos kasi yung ITR is for next year pa. Pumunta na naman kaming bonus para sa mga karagdagang regalo, tapos sa SM, tapos CB Mall. Ako po, nagsisizure na naman po ang ating Christmas light, mga kapatid. So, ito guys, yung mga nabili po namin. Ayan, ayan. Sorry, sobrang gulo. Yan. Ito, in-order ko yan sa Pepsi kasi ito yung 600 ml per bottle. Tapos, 24 bottles na siya is 315 pesos. Mirinda and Pepsi. Pinagkalahati namin na yan ni Doktora. Hati na kami. Tapos, ito naman, galing SM Hypermarket. Bonus din ata to. Hindi ko alam kung ano yan eh. Tapos, SM Hypermarket. Ayan, sobrang gulo po naman. Ito po, yan. Yan yung pinaka-excited ako. Yan po, nagpunta po kaming CB Mall. Naghanap lang po kaming Christmas gift wrapper. Pero yan po yung nabili po namin. Ano po? Ito siya guys, oh, yung kanya ano. Pero para siyang plastic. Hindi siya yung parang carpet na cloth. Ito, para siyang plastic. Ayan, so, ganyan lang siya. Kaluwag, ayan. So, pwede pala kaming mag-ano dito. Naku, ngat-ngatin na naman to ni Peanut, tsaka ni Butter. Wag naman sana. Yan. Mahaba pa siya actually. Ito siya guys. Ay, ang ganda. Pero, hindi siya advisable na ito yung pagkrokrolan ng mga bata na walang support dito. Kasi medyo ano siya, medyo rough siya. Mas maganda to na parang pang outdoor ba. Ganun, na inaapakan lang ng paa, na hindi nakachinelas, yun, pwede. Pero kung yung mga bata, ito yung papakarpet nyo, hindi siya advisable. Alam nyo ba guys, kanina, si mama ko kasi nagpapaano siya, nagpapa-withdraw siya ng cash. Kasi para daw may ibigay sa mga ganitong tao, sa ganitong ganyan. Tapos sabi ko niya, ano yung ilalagay sa ampaw? Eh sabi ko naman, hindi na mahirap ng magpapalit ngayon ng pera sa mga bangko. Kasi ubos na yung mga ganun ba, yung mga 50, 20s, 100s, ganun. Tapos pupunta kami kanina sa SM guys. Ganito po ang lumabas. Nagwa 100 guys. Ay, ano ba naman yan? Tigwa 100 ka kung ganyan. Tapos umalis lahat ng nakapila sa likod ko. Tapos pumunta na naman kami sa ibang ATM. Wala, yung dalawang ATM, wala. Ang ano talaga, nilalabas talaga niya ay hundreds na lang talaga siya. Wala na yung mga thousands nila. So, ito po ang ating mga paampaw. Ewan ko kay mama ko, ako ay sumusunod lang po muna sa mga instructions. Hindi ko pa alam kung kanino niya yan ipapabigay. Mag-aayos na po ako, ayusin ko muna tong sala namin. Itatabi na kung ano pa. Itong mga soft drinks talagay na sa ref. Para makapag-ayos na kami ng mga gifts. Kasi yung mga gifts dyan, actually, hindi ko pa nababalot yung mga ibibigay ko for tomorrow na iba. Yung mga para sa adult. So, bumili na naman kami ng gift wrapper. Tapos, gagawa na lang ako ng card namin na from Mia and Mac, Chervalu. Mag-edit pa ako. Photoshop pa po tayo mga kapatid. Para mabilang ko rin kung may kulang. Kasi tomorrow hanggang 5 PM lang yung duty ko. And then, after that, prepare lang kami. Then, pupunta na kami kay Mac. Hey guys, so gumagawa po ako ngayon ng gift tag. Ayan, para hindi na ako masyadong magsulat-sulat ng from, ganun-ganun, para hindi magdidikit na lang. Kinakat ko na lang siya ngayon. Ayan, meron kaming 65 na cards. Ayan. Sana magkasya siya. Sana lang. Oy, kawawa naman sila. Oh, nahiya po sila sa carpet. Oy, medyo lumalapit. Lumalapit. Yung isa, nagpapakabait. Gusto ng gift sa Pasko. Oh, Peanut! I miss you, mga Peanut! Kaya sila sa carpet. Halika na! Come!
Oy, sus! Pero dahan-dahan. Dahan-dahan sa paglalakad. Oy, may ano talaga dito. May makapal talagang mukha. Yung pwede mo na naman yung pinapaharap mo sa akin. Hello! My butter! Di ka na naman nakikita kasi lagi kang humihiga. O, stay ka na dyan. Sus, kay Kayatnan, tinakakarpetan. Goodness. Ang kalabit, boyet! Nangangalabit to. Tama. Yan ba pansin? Budget ka! Budget ka! Hindi ko ka man mabigat bago magpaskuhan. Maliligo. Ang natapos ko pa lang guys, dahil kumain pa naman ako, ayan. Ito lang po, nalagyan ko na siya ng mga pangalan. Actually, hindi ko na siya binalot kasi the packaging is good din naman. So, naglagay na lang ako ng tag, ganyan. And then, yung mga gifts dito for the kids, yun yung mga lalagyan ko na ng kanilang mga pangalan. So, let's go! Nung na-card pala namin is only 60 pieces. So, I need to to print more. Kasi meron pa kaming 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pa na gifts na wala pa siyang tag. So, kailangan ko pang gumawa. Tapos, meron pa akong kulang na gifts. Meron pa akong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na gifts na para sa mga bata. 70 pala na piraso yung gifts natin for this Christmas. Pero yung iba naman dyan, mga ano lang naman, para sa mga bata. Yung mga bata kasi dun sa amin sa Ilocos, guys, sobrang ano lang yung mga yun. Kahit ano lang yung ibigay mo, sobrang very appreciative sila. Hindi mo kailangan ng mamahalin na gift para sa kanila kasi sobrang na-appreciate nila lahat. Yun yung mga magandang bigyan ng gift kasi alam nila kung paano magpasalamat. Am I right? Yes. Hindi ko kasi sinasabing yung ibang i-giftan namin, hindi marunong magpasalamat. Yun lang, sinasabi ko, very easy lang sila ba na hanapan. Kasi, yung iba na mga binigay namin, wala silang mga access ng mga ganito dun sa lugar namin dun. Lalo na hindi naman sila nakakalabas, ganyan. Wala din mga big malls doon. Sana maging happy sila. Kaya mag-print muna ako kasi kulang pa. So, natapos ko na yung lahat ng gifts na lagyan ng tag. Ito yung dadalhin ko bukas sa Christmas, Christmas Eve. Ayan. Tapos yung dyan na part, parang hindi nabawasan. Yung part na dyan, yan yung iuwi ko sa Ilocos na ibibigay ko on New Year. Kasi New Year ako uuwi. Sa Christmas, doon naman ako kila Mac. Magki-Christmas. Ayan. Exchange gift po kasi namin nangyari po sa mall. May padagdag pa po kayo, ma'am. Ala, grabe po, ma'am. Ay, wow! Buti na lang di po ako bumili. Wow naman. Ito naman galing sa Diyosa ng Hospital.